So, yun na nga guys. Ang vlog ko sa hapon na to, tayo ay po ay mag-unboxing. Bago nga po pala tayo magpatuloy ng ating vlog sa hapon na to, intro muna tayo mga kapatid. Let's go! Tumira yung asawa ko yung pagsasalita ko. Maraming salamat ulit sa iyo kapatid na Cordonio Love TV ha, sa pagiging mabuting kaibigan. Kahit bago pa lang kitang kaibigan, nagpapasalamat na ako sa iyo kasi gawa na nga po kahit pumasok ka lang sa LS ko, hindi po ako nahiya sa yung magparinig at di rin po ako nahiya sa yung manghingi nga po nito ngang aking i-unboxing sa hapon na to. Maraming salamat sa iyo kapatid. 10 ng iyong asawa, nagpapasalamat din ako sa kanya, at dahil isa rin po siyang mabuti dahil pumasok din po siya sa LS ko, nagpagpintuan din po sa akin, at sa pamilya mo nga doon sa Bohol, sa pamilya niyong mag-asawa doon sa Bohol. Maraming salamat sa kapatid, sa asawa, sa magulang, sa tatay, sa pinsan, sa kalapitbahay, sa tropa mo kapatid na Cordonio Love TV, at din sa iyo kapatid na Bilya Carlos Vlog. Maraming salamat sa kabutihan niyong mag-asawa sa akin. Dahil kahit bago niya lang po akong kaibigan, hindi po kayo nag-atubili or nagdalawang isip na padalhan nga po ako nito ng i-unboxing ko sa hapon na to. Maraming salamat din nga pala doon kay Kuya na nag-deliver dito sa akin sa hapon na to. Dito nga po, galing siya sa Lazada. Maraming salamat sa iyo kapatid. Lazada nga ba? sa Lazada nga ba nag-deliver sa akin? Sa mga staff ng Lazada at sa nag-deliver sa akin ito, maraming salamat sa iyo kapatid, at sa Lazada maraming salamat. At uulitin ko, paulit-ulit na sinasabi ko, ito na nga po mga kapatid ang atin na unboxing na. Ito na nga po mga kapatid, yan. Sa wakas po, ito na, paulit-ulit, makaka-experience na po ako ng unboxing. Salamat, maraming salamat sa iyo kapatid na Cordonio Love TV, at sa iyo rin kapatid na Bilya Carlos Vlog. Maraming salamat sa inyong mag-asawa, at sa 10 ng iyong pamilya, maraming salamat sa inyong mga kapatid. So ito na, i-unboxing na natin. Salamat. Di ba? Sabi ko na sa inyo pag mabuti kayong tao, ay, yun na nga, sabi ika nga, mas makapal, mas matibay. May nag-i-sponsor sa wakas. Ito na nga. So ito na mga kapatid, i-unboxing na nga natin. Huwag na natin habaan ng daldal ko. Guguntingin na natin. Sandali lang ha mga kapatid ko, tayo ng gunting. Ganun lang yun. Alangan ngating ko to, di ba? Guguntingin na natin. Bahala na siya. Basta, yun na yun. Bahala na siya kung anong labasan niya. Basta, i-unboxing ko na to. Huwag kayong ano dyan. Sandali lang. Higpit naman ito. Kaloka. Ito na. Ito na nga po mga kapatid. Yan. Unang-unang items. Hulaan nyo kung ano yung unang items. At ito na rin po ang pangalawang items. Diba? So ito na nga mga kapatid, ang atin na unboxing ring light po to. Maraming salamat ulit sa iyo kapatid na Cordonio Love TV, at sa iyo kapatid na Bilya Carlos Vlog. So ito na. Ayan, tanong nito, paano ko to i-assemble? Diba? Kasi nga, sa mga first timer na mag-unboxing ng mga ganito, first timer na magkaka-experience na mayroon unboxing, na may mabuting puso na nagregalo sa atin, hindi rin natin alam paano to i-assemble, di ba? Wag kayong walang magbabasa. Alam niyo naman, ang inyong host, tataga-taga pa. Guys, ito na nga, may dumaan na aeroplano. Yan, ito na nga po mga kapatid. Yan, karton lang muna yan. So ito na nga pinaka main niyan. Ito na ang ating ring light, 'di ba? Guys, nananawagan po ako sa inyo.
baka gusto nyo pa po sa akin magpa-unboxing ng mic condenser. Kasi pangarap ko pa rin po magkaroon ng mic condenser. Hindi po kasi ako makabili-bili. Kahit mga second hand na po, baka gusto nyo pa akong sponsor ng mic condenser. Kasi nga po, plano ko pong mag-music live stream. Puro po live stream na lang po ang gagawin ko. Instead po na magla-live ako sa pinaka-YouTube ko na puro daldalan lang, sa akin naman pong gagawin ko. Kaya gusto ko pong magkaroon ng mic condenser kasi gusto ko pong mag-music live stream through request. Pwede po kayo mag-request sa akin ng mga old song, 60s, 70s, 80s, 90s, up to millennial song. Basta yung alam ko lang pong kanta, request nyo po sa akin, kakantahin ko. Pero po magsisend kayo sa akin ng Gcash. Ipopost ko po, ipipin ko po doon sa pinaka-pin section ang aking Gcash number. Magsisend po kayo sa akin ng Gcash, ha. Kaya sana naman po, baka may gusto pong mabuting puso dyan, at may mabait, at may sobra naman dyan na or second hand or gamit ng mic condenser, sponsor nyo na lang po sa akin mga kapatid. Di naman po ako maselan, kahit bago ako sa akin. Pwede nyo na po sa akin yun ibigay. O, di ba? So, ito na nga mga kapatid. Na-unboxing na po natin ang ating ring light sa kabutihang puso through sponsor po to ng mag-asawang Cordonio Love TV at ni kapatid na Villa Carlos Vlog. Maraming salamat sa inyo guys. Kung gusto nyo nga po palang dumami agad ang inyong subscriber, pasyal po kayo kay kapatid na Villa Carlos Vlog. May paangat program po siya mga kapatid. Pasyal po kayo doon. 20 to 30 bananas po ang makukuha nyo sa isang pasyalan nyo lang po doon. Mabait po siya. Galing po din ako sa kanya dati nang hindi pa po ako monetize channel at nang hindi pa po ako nakaka 1K subscriber. Ini-invite ko po kayo mga kapatid na pasyal po kayo kay kapatid na Villa Carlos Vlog sa paangat program niya po mga kapatid. Kaya ano pa hinihintay nyo? Arat na, Gora Bells na mga kapatid. Punta na kay kapatid na Villa Carlos Vlog. At wag nyo rin pong kakalimutan i-subscribe ang YouTube channel ni kapatid na Cordonio Love TV at ni kapatid na Villa Carlos Vlog. Paki-subscribe po, pakipindot na rin po ang notification bell at wag kakalimutan i-like at i-share mga kapatid. Ingat din sa iyo kapatid dyan sa nasa Saudi Arabia ka ngayon, ingat dyan. Shout out na rin sa mga kaibigan mo, sa mga kasama mo sa trabaho, kakilala mo dyan sa Saudi, kasama mo sa inupahan mo dyan. Shout out sa inyo lahat mga kapatid. Once again, dito ko na nga po tatapusin ng mga kapatid ang akin vlog sa umagang ito. Dito po sa akin pag-unboxing ng ring light through sponsor po to ni kapatid na Cordonio Love TV and Family at sa kanyang asawa po na si Villa Carlos Vlog mga kapatid. Salamat at huwag niyo pong kakalimutan din i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Once again, bye-bye mga kapatid. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat at God bless you. Bye-bye. Salamat po.